Radyo ko kasabot eh. Swimma dahil kay swimming. Off bang, yang off bang dahil padong dito. So ingo siya. Off bang ko ano kay ko close yang off bang. Ang ingay namin. Good morning. Kuya Morka, maing bunta. Good morning, Char. So we're now on the way to Denbos. Kami lang dalawa. Sa among bisita dalawa. Hi, Dede. Ana. Auntie, was auntie? Was auntie, Nathan? Risina. So, na-sleep daw yung iro dahil. So, papunta na kami sa city. Ida-drop lang kami ni Ruth tsaka ni Ana kasi mag-swimming sila. So, gala-gala ko yung kapatid ko doon. Pakita natin sa kanya ang syudad. Kasi nasa probinsya kami. Naamis ako at kaumahan. So, kita-kita sa Denbos. Here's our driver. Ja, dat is wijf ja. Je free taxi. Ha? Je free taxi. Free taxi ko na. O, diba? Ang ganda ng weather. Nice ang weather tanawon. Pero inigawas ni mo. Perteng tugnawa. Ang lamig po sa labas. So, we are now here in Denbos. Char, kinikilig si Clarice. So, ito yung pakita ko sa inyo yung simbahan kaso natatabunan kasi siya eh. Yung Saint Jan ba? Saint John. Labang taday. Mag-watch out ako na ay mga bike. Net. Paparazzi. Every Saturday, it's market day. Ito sa Denbos, siya? Malaki, mas malaki yung kanilang market. So, we'll see. Pero nahihiya akong nahihiya akong mag-vlog. Char! Kaya tayo ko yung pinata. Ante, nagkuha na sa ante. Naglaag na sa ante. Nag-Disney naman ni Dre. Ha? Kisya na kung walay market kay nice kay siya. So, naamis merkado. Isda. Labas. Muna mo suki dahil ka na. Mapitasan. Magod, uy. Conscious kaya akong kauban, uy. Nasa sentrum na po kami. Naglalakad-lakad na kami dito. Yan. Pero ang lamig. Hindi ko na hindi ako prepared sa lamig. So I think it's the first day ever na talagang malamig na para sa akin dito sa Netherlands. Pa lang? Sa September 17 ngayon. Saturday. Ang lamig-lamig po. Pero yeah, okay naman ang weather. Patambok na deh. So, papatry natin kay Clarice yung stroke waffle. Ana. Lami? Pakita deh. So, muna yung stroke waffle. There's like caramel inside. Tamis na kayo? Kuha. Tamis na? Lingkod dati na? Oh. What? Stroke waffle. Kain tayo. So, muna kami dito, no? Lingkod-lingkod lang, ba? Sana ba sakto sila? Muna kami dito? Lingkod-lingkod. Nag-break sila, nagkuhan sila ba? Sila ka ng fruit? Bitaw nga, dito sa Taiwan ba? Yung Nayasin ko ya. Yung tumagsak ang kalang
It's not that busy yet, kay it's still early, but later on, there will be more and more people coming. Tingnan. Duha ka, akong gi-order dapat usara ka stroke waffle, duha may gihatag, pero Oh, yeah. effort ba ka siya na lang eh. Kaya gananta kong kaog churros dito sa likod. Nice ang weather today. Gusto ko na dito, hindi ka na lang dito ka na ng dadabay. Parking sa mga bike. So we're at the central station in Den Bosch. We're stuck here because it's raining. Naglakad-lakad kami kanina doon kaso biglang umulan. Kasi ganito po dito sa Netherlands, biglang umulan. Predictable. Unpredictable talaga siya. Makikita mo naman na medyo umaamon pero hindi mo, hindi mo ma-predict na talagang ulan na siya ba, Char? Explain pa more. So, andito lang kami. Hanggat hanggat may buhay. So, we'll stay here until Hindi tingin mo camera dito. lagi. Oo. We'll stay here until the rain stops. Grabe yung lighting. Nasa po kami, nasa shopping area sa Den Bosch. Kasi umuulan siya palagi. So, hanap kami ng masisilungan pa. Nita nihayag na ba? So, hanap muna kami ng Vietnamese restaurant kasi gusto ko ng pho. Kasi walang ramen place na malapit dito. Hindi ko wala akong ma-search. Meron pero alas 6 pa mag-open ba? So, puntahan muna namin. Dadaan ulit kami sa sa market area nila and then diretso na kami pabalik sa sa yung pinuntahan namin kanina, yung sa station. Magbabas kami pa uwi kasi matutulog na si Ana. And hindi na kami masusunod. Hindi kami close yung yung Vietnamese restaurant na kakainan sana namin ng pho ba, but naghihintay na kami ng bus dito pa uwi. So, kain na lang kami dito malapit sa Burger King lang naman kami. Tapat lang ng bus station, so mas convenient. Upar lang in-order namin tsaka twister fries tsaka fries. 8 maklik. Hello. Hello. Yeah. So, ang bili. So, naanami sa mga no? Kaya ulit mame. Punta sana kami ng Eindhoven. Yung kabilang city ba, yung palagi kong pinupuntahan. Gahi po sa Tagalog. Nangyari po lamang na iyong Cebu Pacific. So, hindi masyadong busy ang bus. Mga lang siguro ito, mga 20 minutes siguro. Sige nang pa mga Volkswagen, mga BMW. Hello! Stranded po kami sa sa tawag dito, sa bus stop. Sumilong kami dito kasi naguwan ko. Kasi naguwan. Nice lagi ni dire dayon niya. Nai-background nga ko. Char. Kasi umuulan pa. Hindi pwedeng iwanan ni Ruth si Ana kasi natutulog ba. So, hintay lang kami na tumila ang ulan. Buwa. Yan, nalingaw ka dahil sa imong kuan. Nalingaw ka sa imong adventure. Char. First time niya kasing lumabas dito kasi nga nung dumating siya, makita niyo sa first vlog, sa previous vlog. Kasi diretso siya trabaho ba? So, yun. Uwi na kami after dito. Fountain there. This is a dito. Magbibake si Ruth ng apple cake. Apple cinnamon cake. Apple cinnamon cake. Mas magaling siyang mag-bake kaysa sa akin.
So mga ano na po dito, kanina pa kami nakauwi pero nag-relax lang kami ng kapatid ko while Ana was sleeping. And ngayon ano na, 7:20 na. So matutulog na inabit si Ana. And yeah, mag-relax na kami afterwards. Nood ng maybe movie or Korean series or drama sa Netflix. And yun na. So, nagustuhan naman kanina ng kapatid ko yung gala namin sa city. First day niya na lumabas talaga ba. Nakita yung city and yung around our place here. I hope nagustuhan nyo ang ating pa-video today. And if nagustuhan nyo, please don't forget to like and subscribe. And kita-kita na naman po tayo sa susunod naming video. Yun. So, yung mga gala-gala namin ng kapatid ko, isama namin kayo. So, yun lang. Maraming salamat. Mush, mush, babush. Doy, dodong. Babush! Ciao!